Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at sa ating mga kababayan po uh, sa ibang ibang bahagi ng mundo, magandang araw po sa inyo. Um, reaction ko lang po ito uh, sa committee hearing po na nangyari noong January 20 uh, 22 ngayon, the other day lang pala ito. Nag-hearing po ang committee ni Senator Amy Marcos at ang Committee on Science and Technology at nandun po ang Comelec at ito po ang kanilang position doon sa hearing um, sabi nila, nag-conduct daw sila ngayon ng massive information literacy campaign. ng kampanya po sila at uh, to detect, reject, and deter propagators of fake news. Uh, sabi nila, hindi lang sila ang biktima, hindi lang, lang daw sila ang biktima ng fake news. Marami din pong biktima. At ngayon, ito pang sinasabi ng Comelec, biktima sila ng fake news. At ang ibig nilang sabihin, ang propagators ng fake news ay tayo, yung kumakalaban sa sindikatong Comelec at Smartmatic, Diretsahin na po natin mga kababayan. Um, alam natin na itong Comelec at Smartmatic mandaraya, manlilinlang at sinungaling. At sila pa ngayon ang nagpapamukha sa harap ng Senado, sa harap ng komite na sila ang biktima ng fake news. Excuse me. Kaya po nag-react po ako ngayon nang makita ko po ito, pinadala po ito sa akin. Um, hindi po ako nakadalo dahil hindi naman po ako iniimbita ng komite. Um, pero at least lumabas ito. Tayo ang pinagbimindangan ng fake news. Ito ang sasabihin ko sa inyo at sa Comelec. Fake news ba na may 4,114 ballots na binasa na ng makina ninyo tatlong araw bago maghalala noong 2010 sa probinsya namin sa Biliran? Fake news ba? Ang 4,114 preloaded ballots nandoon na sa mga makina. 4,114 um, 145 picos machines meron ng laman noong 2010. Fake news ba ang mga illegal transmissions sa biliran na na-record sa mga computer systems, sa mga canvassing system ninyo noong 2010 sa biliran din? Ako po mga kababayan kampante pa kung ako sahan ang Comelec at Smartmatic at alam kong hindi nila ako makakasuhan kahit ever dito sa mga pinag pinagsasabi ko itong 4,114 ballots na laman na ng mga PICOS machines namin sa bilira noong 2010, itong illegal transmissions na na sa kanilang canvassing systems, kampante akong hindi nila akong makakasuhan ever. Dahil alam ko, inamin na nila sa harap ni Senator Enrile, uh, Senator um, Coco Pimentel, at Senator Serge Osmeña nung nag kami, March 2012 yun, inamin nila that the only way to, exp claim the case of Biliran. Yung kaso ko sa Biliran is fraud. Inamin na yan ng Comelec. pandaraya lamang ang tanging makakapagpaliwanag sa mga nakikita naming ebidensya doon sa Biliran noong 2010. Kaya kampante ako at sinasabi ko sa kanila, kasuhan ninyo ako, ako'y nagsisinungaling. And they will never ever sue me because alam nila may hawak kong ebidensya laban sa kanila. Ito pa, fake news ba? Yung digital lines na lumabas sa mga balot images noong 2013 elections na nakawindang-windang ang pagbilang ng mga boto, nagdadagdag, nagbabawas otomatiko ang mga makina dahil doon sa digital lines. Lumabas 'yan sa Senado, may ebidensya kaming pinakita. Fake news ba? Ito, COMELEC Smartmatic. Hindi, dahil may ebidensya kami. Fake news din ba ang pagtamper ng election server nung gabing nagbibilang tayo ng balota uh, sa 2016 elections kung saan natalo uh, Nadaya si BBM. Na-overtake ang lamang ni BBM na 943,045 votes matapos tinamper ang election server ni Marlon Garcia. Nasaan ba si Marlon Garcia ngayon? Andun sa Panama, nagtatago dahil may warrant of arrest dito sa korte natin. Anong ginawa ng Comelec? Nga nga. So ito ba fake news? Hindi. Dahil may pasihan tayo, may ebidensya dyan. Fake news din ba ang 459 presinto? na nagtatransmit na ng resulta, nagpapadala na ng resulta noong 2016 elections, isang araw bago ang halalan, na ipya-kita ko po sa inyo yan sa harap ng Senado na may basihan tayo dyan. May excerpts tayo ng DNS log server, yung file. Meron tayong kopya niyan. Hindi pwede maging fake news niyan. At fake news din po ba ang pag-disqualify ng lowest bidder nitong bidding na ito para maibigay ang kontrata sa Mandarayang Smartmatic? Hindi po fake news ang pinapalabas natin mga kababayan and we are never and we will never propagate fake news. Kapag lumabas yan sa bibig ko at sinasabi natin yan, may basihan tayo dyan. Kaya, huwag na po kayong magpa, magpa-feeling victim, Comelec at Smartmatic. Hindi po kami maaawa sa inyo dahil alam namin kayo ang numero unong mandaraya, kayo ang numero unong problema ng sambayan ng Pilipino. Hindi kami. We are hindi kayo ang makatotohanan, kayo ang mga sinungaling. At imagine nyo, mantakin nyo mga kababayan, gumagastos ngayon ang Comelec. Gumagastos ngayon ang Comelec para sa kanilang campaign to detect, deter, and stop the propagators of fake news. Anong gamit nyo? Mga bayarang media, siguro, kasama na doon. Bayarang media, marami dyan, binabayaran para uh, sabihin na malinis ang halalang Comelec at Smartmatic. Hindi po yan. Imagine, mga kababayan, pera natin, winawaldas ng institusyong ito para pagtakpan ang kanilang kasinungalingan, magkampanya para dayain tayo, hindi lamang sa halalan, sa pera natin, kinabukas na natin, dadayain na naman nitong 2022. And before I end, mga kababayan, hinahamon ko itong Comelag at Smartmatic. Kung fake news ang mga sinasabi namin, kasuhan nyo kami. On that ground, kung fake news ang mga sinasabi. Itong mga sinabi ko ngayon, Itong lahat ng sinabi ko ngayon dito sa video na to, kung fake news to, kasuhan nyo ako, haharapin ko kayo. And I again challenge Mr. Antonio Mojica, you son of a bitch, you come over to the Philippines and I'll slap your face. Kung natakot mo, if you're able to to threaten um, Newsmax, uh, Online American News, and uh, Fox News, hindi kami matitinag sa'yo, hindi kami matatakot sa'yo. Come over here, sa paling kita, Mr. Mojica pa-translate mo yan sa mga tao mo, sa mga galamay mo dito sa Pilipinas. Now, before I end mga kababayan, ito sinabi din ng uh, COMELEC na uh, pinag-aralan nila yung mahabang butuhan, mahabang oras ng butuhan para sa 2022 elections. Bakit kailangan pag-aralan pa ang mahabang oras ng butuhan? Simple lang ang solusyon, hybrid election system. Bakit? Sa hybrid election system, mas maraming presinto ang dapat gamitin natin mula 100,000 precincts, gawin natin 400,000 precincts. So, mula 1,000 voters per precinct, 250 na lang ang botante bawat presinto. So, hindi na kailangan mahaba ang pila. Wala nang pila doon pag hybrid election system. Pero ayaw ng COMELEC ng hybrid election system kasi wala na pong makina sa loob ng, mak ng presinto. Wala na pong smartmatic. Wala na pong si smartmatic doon. At dahil walang po ang si smartmatic, hindi na po sila makapandaya. Kaya, ang uh, mariin ang pagtutol ng Smartmatic ng COMELEC. Of course, sa dikta ng Smartmatic na wag mag-hybrid election system. So maghanap daw sila ng paraan pa, pahabain nila yung voting hours when in fact merong practical na solusyon. Padamihin ang presinto, pababain ang botante bawat presinto. Gawing hybrid election system walang makina sa loob para hindi po uh, magkaroon ng choke point o parang imbudo napipila na naman tayo sa loob para maghulog na ating balota doon sa mandarayang makina. Wala na pong ganun. Pagkatapos mong bumoto, ihulog mo sa drop sa ballot box, umalis ka na, papalitan ka ng panibagong botante. Mabilis po ang turnover ng botante sa hybrid election system. Mas kukunti ang tao sa bawat presinto dahil dadami ang presinto dahil wala na pong mga makina. We can afford it. Pero ayaw ng Comelec at Smartmatic dahil hindi sila makakapandaya at mawawan sila ng kita. So that's it, mga kababayan. Kaya maghanap ng maghanap itong sindikatong ito ng paraan na mapilit nila na smartmatic pa rin ang gagamitin. At tatawagin tayong fake news, propagators of fake news. Excuse me, Comelec and Smartmatic. I've been challenging you. Kasuhan nyo kami dito sa mga sinasabi namin. Ito mga sinabi ko ngayon. Ito mga pinagsasabi ko. Dahil kampante ako, I can prove my point. Inamin nyo na yan dati na the only way to explain the case in Biliran, my case, is fraud. Inamin nyo yan sa harap ni Senator Enrile, Senate President at that time, Senator Coco Pimentel, Senator Sergio Smenya. At alam ko, dahil sinabi nila sa akin. So hanggang dito lang po mga kababayan, hanggang sa susunod po. At maraming salamat po sa patuloy ninyong pakikipaglaban para sa malinis na halalan, para sa ating kinabukasan, para sa sambay ng Pilipino. Take care always and keep safe.